Isang magandang gabi po sa ating lahat at kumusta na ang bawat isa sa atin. Sana ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Bago tayo magsimula sa gabing ito, tayo muna yumuko at manalangin. Ama naming Diyos na nasa langit, pinupurit, tinadakila ka namin sa gabing ito. Kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na binigay mo sa amin upang papurihan at sambahin ka sa gabing ito. Kahit man kami ay nasa kanya-kanya naming pamamahay at sa pamamagitan ng bagong teknolohiya, ay hindi kami mapigilan upang papurihan ang dakila mong pangalan. Gabayan mo po kami sa gabing ito na matuto sa inyong mga salita. At ang lahat na ito'y dinadalangin namin sa pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Sa gabing ito ay tatalakayin natin ang isang bahagi ng Mateo Kabanata 7 kung saan naniniwala ko na makatulong sa atin upang may paglaban natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Dito matatagpuan natin ang sinabi ni Jesus kung paano tayo makakarating sa langit. Ang pamagat ng maiksikong lesson sa gabing ito ay ang tunay na daan. Alam ba natin mga kapatid na tayo ay nasa spiritual na paglalakbay? Ang bawat isa sa atin ay nasa spiritual na paglalakbay habang binabagtas natin ang tinatawag nating buhay. Relihiyoso ka man o hindi, naglalakbay tayo sa isang spiritual na paglalakbay. Bawat araw, tayo ay gumagawa ng iba't ibang desisyon na maaring makaapekto sa direksyon na maari nating patutunguhan. Maraming mga tao nag-iisip na sa paglalakbay nating ito ay maaring maraming daanan ang maari nating tahakin upang marating natin ang nais nating puntahan. Katulad halimbawa, pupunta tayo sa SM Mega Mall. Maraming daan na pwede nating puntahan o daanan para makarating tayo sa Mega Mall. Maari tayong mag C5, maari tayong mag Show Volleyball, maari din tayong mag EDSA at marami tayong pwedeng daanan marating lang natin ang Mega Mall minsan sa ating spiritual na journey o paglalakbay, ganun din ang ating iniisip. Minsan iniisip natin na marami namang relihiyon dyan na maari nating saniban upang makakuha tayo ng tamang turo at tamang gabay upang marating natin ang nais nating marating. Ngunit kung babasahin natin ang banal na kasulatan. Dalawang daan lamang ang tinutukoy ni Jesus na maari nating tahakin sa ating paglalakbay sa buhay na ito. Ang bawat daan ay may simula at wakas. Ang isa ay kakaunti lamang ang dumadaan at ang isa naman ay punong-puno ng manlalakbay. Ang tanong sa ating ngayon mga kapatid, sa ating spiritual na paglalakbay, tayo ba ay nasa tunay na daan o tayo ba ay nasa tamang direksyon ng ating patutunguhan? Upang mabigyang linaw ang mga katanungang ito, samahan po ninyo akong basahin ang bahagi ng Mateo kabanata 7 sa bersikulo 13 hanggang 14 na nagsasabing Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ayon sa binasa natin sa banal na kasulatan, inilalarawan dito na sa ating paglalakbay mayroong dalawang pintuan ang una ay ang pintuan na tinatawag na maluwang o maluang na pintuan. Ayon nga sa Mateo, Kapitulo 7, Versikulo 13, na nagsasabing, Sapagkat maluwang ang pintuan. Ang pintuang ito ay ang simulain sa isang daan na magdadala sa atin sa pagkawasak dahil ang pagkakalarawan dito ay malawak, masasabi natin na maaring makapasok ang maraming tao na hindi na kailangan na magsakripisyo o maghira pa dahil maluwang ang pintuan. Hindi ito nangangailangan na mayroon kang i-give up dahil ito ay malawak na pintuan, maaari kang magdala ng maraming bagahe na nanaisin mo tulad ng pagiging materialismo, magmaling palagay, galit, puot, kayabangan at sariling paniniwala sa mga bagay na nais mo. Dahil dito, mas pinili ito ng karamihan dahil hindi mahigpit pagdating sa paniniwala at pag-uugali at bukas ito sa lahat ng mga tao kung anuman ang gusto nilang gawin at kung anuman ang gusto nilang isipin na gawin. Pangalawa ay ang makipot na pintuan. Ayon sa Mateo, Kapitulo 7, labing 13, sinasabi, Pumasok kayo sa makipot na pintuan. Ang pintuang ito ay nagsisimula ng isang daan na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Bakit ang pintuang ito ay makipot? Dahil ang pintuang ito ay nangangailangan ng pagtanggi sa sariling kagustuhan at tamang pagsunod sa Diyos ayon nga sa Lucas Kapitulo Siyam, versikulo 23, na nagsasabing, At sinabi niya sa kanyang lahat, Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangan itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang cross at sumunod sa akin. Dito makikita natin na sa pagpasok natin sa pintuang ito, hindi natin kailangan dalhin ang mga material na bagay na naimpok natin sa mundong ito. Dahil ayon sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 36 na nagsasabing, Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya umakamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak ang kanyang sarili. Sa pintuang ito, kailangan pag tayo ay pumasok, dapat malinis ang ating puso. Ayon nga sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 8 na nagsasabing pinagpapala ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos sa pagpasok natin sa pintuang ito, dapat higit sa lahat, walang lugar dito ang sariling katuwiran. Ayon nga sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 8, na nagsasabing, Kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katutuhanan makikita natin mga kapatid na sa pagpasok natin sa dalawang klasing pintuan na inilalarawan sa bersikulong ito, dapat pag-isipan nating mabuti kung saang pintuan tayo dapat papasok. Upang mapalalim pa natin ang ating pagkaunawa sa bersikulong ito, ayon sa binasa natin, bukod sa dalawang pintuan, mayroon ding dalawang klasing daanan na inilarawan sa ating binasang talata. Ang una ay ang tinatawag nating malapad na daanan. Ayon sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 na nagsasabing, Malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ito ang daan na magdadala sa atin sa kapahamakan dahil pinahihintulutan nito ang anumang ninanais ng mga tao. Hindi na kailangan ng pagbabago ng nakasanayan na gawain. Maraming mga tao ang gusto na dumaan sa daanang ito dahil para sa kanila libreng mag-isip ng kung anumang naisin nating isipin. Naniniwala sila na sila ang merong bukas na isipan. Ang pangalawa ay ang makitid na daanan. Ayon sa Mateo Kapitulo 7, labing 14 na nagsasabing makitid ang daang papunta sa buhay. Ito ang daan na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Ngunit ito ay mahirap dahil nangangailangan ito ng maraming bagay. Una, nangangailangan ito ng katuwiran na hihigit sa katuwiran ng lahat ng mga relihiyosong tao ayon nga sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 20 na nagsasabing, Sinasabi ko sa inyo kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang sa pagsunod ng mga takapagturo ng kautusan at ng mga pariseyo, hinding hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Pangalawa, nangangailangan din ito ng pagbabago ng pag-uugali at ang pangatlo dahil ang daang ito ay mahirap marami ang hindi pumili dito dahil pakiramdam nila sila ay nasasakal sa maraming mga dapat gawin at hindi dapat gawin pakiramdam nila sila ay nakakahon sa mga dapat nilang gawin at dahil dito pakiramdam nila ito ay isang kakitiran lamang ng pag-iisip habang inilalarawan ni Jesus ang dalawang pintuan at dalawang daanan, pinaalalahanan tayo ni Jesus tungkol sa dalawang grupo. Makikita natin sa binasa natin sa banal na kasulatan na mayroong dalawang klase ng grupo. Ang una ay ang maraming grupo. Ayun nga sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 na nagsasabing sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Makikita natin ang ilan sa mga dahilan kung bakit maraming mga tao ang pumili sa daanang ito dahil malawak ang pintuan at walang kailangang gawin. Kaya mas marami ang nakakapasok at dahil ang daan ay malawak, maaari kang gumawa ng sarili mong alituntunin habang ikaw ay naglalakbay sa daan ng buhay. At pwede mong paniwalaan anumang mga gusto mo na paniwalaan hanggat ang isang tao ay hindi magiging tapat na hanapin ang makipot na daanan na ako na ito ang kanyang daraanan. Pangalawa ay ang tinatawag nating kakaunting grupo. Ayon nga sa Mateo Kapitulo 7, labing 14 na nagsasabing, Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Kung babalikan natin ang banal na kasulatan, pinatutunayan ito ng mga pangyayari ng nakaraan. Nasa kasaysayan ng Israel, hindi lahat ang nakakapasok sa lupang pangako. Sa kasaysayan ng Israel, ipinakikita na hindi lahat ay naliligtas. Sa panahon ni Noah, milyon-milyon na mga tao ang namatay sa baha. Ikumpara natin sa walo na katao na naligtas kasama ni Noah sa arka. Sa paglalakbay ng mga Israelita sa disyerto patungo sa lupang pangako, Ilang daang libo ang namatay kumpara sa dalawang tao na nakapasok sa lupang pangako at ito si Joshua at si Caleb. Pinatunayan ng banal na kasulatan na hindi lahat ay maaring makapasok sa kaharian ng langit. Sa panahon natin bilang mga Kristiyano, dapat nating pag-isipan kung anong daan ang ating tinatahak sa ating paglalakbay sa tinatawag nating buhay. Kaya tayo ay binalaan ni Jesus sa Lukas Kapitulo 13, versikulo 23 hanggang 24 na nagsasabing, Minsan may nagtanong sa kanya, Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas? sinabi niya sa kanila, Pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan, sinasabi ko sa inyo, marami ang magpumilit na pumasok, ngunit hindi makakapasok. Dito pinakikita ni Jesus na hindi lahat makakapasok at hindi lahat maliligtas. Sinabi ni Jesus na maraming magpupumilit, ngunit hindi makakapasok. Tandaan lang natin mga kapatid, hindi lamang basta magsumikap tayo, dapat tama ang ating puso at ang ating motibasyon upang makamit natin ang ating tagumpay. Sa huli, sinasabi ni Hesus na kung may dalawang pintuan, may dalawang daanan at dalawang grupo meron ding tinatawag na dalawang destinasyon ayon sa pagkalarawan sa ating binasa sa banal na kasulatan. Ang unang destinasyon na inilalarawan sa binasa nating talata ay ang kapahamakan o kawasakan ayon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 na nagsasabing sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daanang papunta sa kapahamakan. Ito ay matatamo sa mga taong hindi kinikilala ang tunay na Diyos. At ito din ang matatamo na mga taong hindi sumusunod sa kautusan ni Heso Kristo. Ito ay inilalarawan din ni Juan sa pahayag Kapitulo 20, versikulo 15 bilang naglalawang apoy. Ngunit ang nakakalungkot dito mga kapatid sa mga salitang ito ni Jesus ay ang sinasabi niya na maraming mga tao ang papasok at dadaan dito. Pangalawang destinasyon na inilarawan sa banal na kasulatan o sa talata na ating binasa ay ang buhay na walang hanggan ayon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 14 na nagsasabing ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay. Ang buhay na ito ay panghabang buhay na matatanggap natin sa araw ng paghukom ayon sa Mateo Kapitulo 25 sa bersiklo 46 na nagsasabing itataboy ang mga ito sa kaparusahan walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Ito ay regalo ng Diyos na ibinibigay sa hulihan para sa mga taong malaya na mula sa kasalanan at para sa mga tao na naging alipin ng Diyos at ng katuwiran. Ngunit ang nakakalungkot sa mga bagay na ito, sa pahayag na ito ni Jesus, mga kapatid, ay ang sinasabi niya sa versikulo 14 sa Mateo Kapitulo 7 na nagsasabing kukunti lamang ang nakakatagpo nito sa pagtatapos mga kapatid sa ating pinag-aralan inilalarawan ni Jesus ang dalawang pintuan dalawang daanan dalawang uri ng grupo at dalawang destinasyon maraming mga tao ang nag-iisip na maraming daan ang maari nating tahakin na magdadala sa atin sa langit maraming nag-iisip na lahat ng relihiyon ay nagdadala sa atin patungo sa langit. Na hindi na mahalaga kung ano ang inyong pinaniniwalaan hanggat hindi ka nakakasakit ng damdamin ng iba. Ngunit ayon kay Jesus, dalawang daan lamang ang maari nating tahakin sa buhay natin. Ang unang daan ay papunta sa langit na kakaunti lamang ang makakatagpo at pumili nito at ang isang daan naman ay ang magdala sa kapahamakan kung saan marami ang nagnanais na dumaan. Sa ating pagninilay-nilay sa gabing ito, ikaw ba kapatid ay nasa tamang daan pa sa iisang daan na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Sinabi ni Jesus sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6 na nagsasabing, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Walang ibang daan ang maari nating tahakin mga kapatid kundi kay lamang. Ang daan na ibinibigay ni Jesus ay ang makipot na daan dahil nangangailangan ito ng pagsunod sa kanyang mga utos. Kaya tandaan natin mga kapatid na tayo bilang isang kristyano, bukod sa pagmamahal natin sa Diyos ng buong pag-iisip, buong kaluluwa, buong lakas, dapat din nating tandaan mga kapatid na isang tungkulin na dapat nating gawin ay ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Kaya kailangan natin na bilang isang kristyano ay maunawaan natin na ng dalawang tungkuling ito ang magbibigay sa atin ng gabay paano natin tahakin ang ating paglalakbay sa buhay na meron tayo. Ayon sa Kawikaan Kapitulo 21, Versikulo 2 na nagsasabing ang akala ng tao lahat ng kilos niya'y wasto ngunit si Yahweh ang nakakasaliksik ng puso. Ito ang nakalulungkot na bahagi, mga kapatid, kapag hindi malinaw sa atin ang tunay na katotohanan, mahuhulog tayo sa bitag na gawin kung ano ang pinaniniwalaan nating tama, kung ano ang pakiramdam natin na tama, na walang pagtutol, na nagbubunga ng personal na kaligayahan at kasiyahan at magdadala sa atin ng kapahamakan. Ikaw kapatid, saan ka kasama? Sa kakaunti o sa nakakarami? Hayaan natin na pangunahan tayo ni Jesus sa ating buhay dahil magdadala ito patungo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat po sa pakikinig to God be all the glory. Sa ating pangkatang talakayan, Paano natin masisiguro na tayo ay nasa tamang daan pa sa ating paglalakbay sa ating spiritual na journey. Muli, isang magandang gabi po sa ating lahat.